presyo ng bilihin matataas. Lahat po, mataas po ang bigas. Lahat po ng mga isda, lahat ng gasolina, taas, lahat na. Kaya wala na natitira sa sahod natin. Napansin ko lang sa strategy ng gobyerno natin, wala rin napapala eh. Bulsa muna bago bayan yata eh. Dapat po talagang pag habang tumataas po yung mga bilihin, dapat tinataas din po yung mga sahod ng mga empleyado po. Sana bababa na pati mga bilihin para hindi naman mahirapan ng mga tao. Wala nang mababa. Ano po? Pahirap yung paghahanap buhay ngayon. Ganun po ang naano ko, siguro yung 1K ngayon, parang wala lang, wash out ka agad. Halos hindi ka makakompleto ng bilihin. Pansin ko parang ganun pa rin kasi yung mga bilihin natin, pataas ng pataas. Wala pa rin Ramdam din natin, minsan bumababa, pero marami pa rin mahal pa rin ang bilihin talaga. Halos di tayo makasabay kung hindi tayo magsisipag. Baba lahat ng mga para makatulong sa mga mamaya. Kasi May tasang sahod. kasi pahirap na kasi yung buhay ngayon eh. Saka siguro dapat yung maging pinuno na talaga yung nakajus na talaga para may takot silang gumawa ng hindi maganda. Mas, hindi bumababa. Yun lang. Action ng gobyerno, hindi ko alam kung may action. Hindi ko naman masasabi kung bumaba, kung hindi. Kaya hindi ko alam kung may action. Pero ang nakikita ko lang, tumataas ng tumataas, walang action. Nagawa niya. Ganyan na yun kasi tumatanda rin yung panahon eh. Mataas din yung mga bilihin. Maganda dyan sana, may mga trabaho na ng gobyerno. Kasi natuto lang, dami walang trabaho. Dapat yun ang priority nila, yung program nila, yung trabaho. IFM News.